Hello mga kaliliks! Welcome back sa aking YouTube channel, Felix the Channel. Sa vlog ko ngayon, magluluto tayo ng chicken sisig. At ito ang mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayong paminta, toyo, isang buong sibuyas na puti na hiniwa sa maliliit. At isang maliit na sibuyas na pula na hiniwa sa maliliit. At ang siling green, dalawa, hihiwain natin ng diagonal. At isang siling labuyo. Siyempre, kalamansi. Mga tatlo. At konting asin, depende sa inyong panlasa. Ang huli ay ang mayonnaise. Siyempre, ang ating chicken. Yan, yung malaman po, yung pinili ko. At ngayon, hihiwain na po natin siya sa maliliit na parte. Ito na po yung hinimay-himay at hiniwang maliliit na chicken. Hahalo na po natin yung iba't ibang ingredients. Sibuyas. Ito yung paminta, tsaka asin. Sasabay ko na. Tsaka sibuyas na puti. At syempre yung siling green at siling labuyo. At hahaluin po muna natin. Susunod na po natin ang toyo. Hahalo-haluin po natin. At ihahalo na po natin ang ating mayonnaise. Haluin po ulit natin. Kailangan po ang sisig natin ay yung tikit-tikit yung kanyang mga ingredients. Kasi yan talaga yung sisig. Kailangan tikit-tikit.
Ngayon po, ah, panghuli, igigisa na natin siya sa may butter para maluto yung sibuyas at sili. Yan, pag nawala na po yung medyo mabulan, lalagay na natin itong lalagay natin. Tapos, lalagyan po natin siya ng kalamansi. Kailangan mahalo natin siya ng maigi. Tapos tayo natin sa tsaka. Sali na po natin siya sa ating lagayan. At ilalagay na natin yung huling toppings, chicken skin. At heto na po, tapos na ang ating chicken sisig. At tikiman time! Tingnan natin kung talagang masarap pa. Kasi first time ko lang pong gumawa. So, masarap. Siyempre, sa natin ko yung kanin. Kasi gusto magluto eh. Salamat sa panonood ng aking vlog sa paggawa ko ng chicken sisig. Sana ay nag-enjoy kayo sa paggawa nito. Hanggang sa susunod, salamat mga kalilis.